Aja, senior copywriter. Hi, I'm Gio, photo video. Luis, head editor. Flow editor. We are Bai TV and this is my choice SM Skating. Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, stir stir, zoom zoom. As a creative director, ayoko ng mga paganito. Okay guys, this is the walking slide. Wait till you see the... no, no, no. Why are you running? Why are you running? This is the twister prize. One-legged crane. Dayoy nga pose. Atong tips sa mga beginners kay always spray before skating. Balance and change in timbang. Dapat humot bago ang iyong medyas para inigubo sa sapatos o madamay nga silingan. Kita mo kuyog ato. Ato ganina si atay sa tip gani. Kita mo kuyog kay unani. Para dito tayo experience niyo sa SM Skating. Manata? Oo kasi kay kung ganahan mo kana ganing mag-exercise niya, dili mo ganahan maalimutan o dinhi kay panington mo bisag bugnaw. Grabe siya! Grabe siya kayo! Grabe kasakit sa akong tiil! Lingaw kayo! If di mo kiba mo skate, saya na kayo. Saya na kayo. Di rin ako kasuway na paningtan sa ice. So lingaw yawo. SM Skating is a wow!